Yes, hello. Good morning, good morning. How are you? Kumusta kayong lahat? Nandito na naman si Bizda ko para magbigay ng update para sa ating Bahay Kubo at Tanim gulay. Wow, yes. Well, for those new, welcome to Bizda ko, and to my subscribers, thank you so much for always supporting Bizda ko. By the way, na-featured ko kasi sa aking isang series, Living in Italy, at tungkol sa maximizing our terrace, living in a 45 square meter apartment. Kaya ito na yung ating update. Malalaki na yung ating mga munting halaman. Lumalaki na yung ating, tingnan mo, yung ating kamatis malaki na. O, di ba? Tingnan nyo yung ating kamatis. Oh, namunga na. Look here. Ayun, so this is the update. Yung ating talong. Ayan, yung ating talong namumulaklak na. Wow, yung ating kalabasa. Look, gumagapang na, and we have this gapangan. Yes, the innovice gapangan para sa ating kalabasa. Dito naman yung ating mga atsal. Ayan, you see? And look, our hanging eggplant. Ayan, yung sitalong namumulaklak na yung ating hanging talong. Si okra naman maliit pa. This is the way how we maximize our terrace. We have 3 terrace sa harap. Mayroon din doon tayong mga halaman. So ito naman yung nasa harap. Ang ating beans, the string beans. And of course, for this year 2022, we decided na vegetable in a pot natin gagawin para naman masarap magpakbet, di ba? Oh, ano? Samahan niyo ako kapag lutuin na natin yung mga bunga nito. Well, of course, hoping na tuloy-tuloy ang pagbunga. Okay, guys? So, thank you so much for always supporting Bizda ko. For those new, click like, hit subscribe, ring the bell for notification. So ito yung ating hanging talong.
Hindi natin masyadong dadamihan yung tubig kasi tumutulo. But of course, we have this improvised absorber, mga lumang basahan para kung tutulo man siya, hindi mapunta sa ibaba. Para hindi tayo mapapagalitan ng ating kapitbahay. Ayun, tumutulo na. Namumulaklak. Thank you, thank you. And to those nagbibigay ng mga comments, mega love shout out sa inyo. Thank you so much sa pag-appreciate ng aming munting bahay kubo, mga halaman. Again, mega love shout out sa inyo. Thank you for your comments. Sabi ng iba, para-paraan nga lang. Yes. Kasi gusto natin kumain ng preskong pakbet. Kaya kalabasa sana, talong, kamatis. Thank you again. And for those new, again, don't forget to click like, subscribe to Bizdako channel. Sarap sa paksiw. Maraming salamat. Bye-bye. See you on our next update.